former Governor Chavez Singson ng Ilocos Sur. Ang gagawin ko po, manalo at matalo, yung ginagawa ko na ngayon. Yung modernization ng electric vehicles, electric jeep, electric tricycles, electric motorcycles. Matagal na pong programa ito ng gobyerno, hindi magawa-gawa. Dahil pinapadala sila sa land bank para umutang. Mag-down payment ng 500,000, mag-porsyento. So matagal na po yun. Nakita kami minsan ni President Marcos. Kako, this time, Mr. President, mangyayari na yan. Dahil ako mag-provide lahat ng electric vehicles, electric jeep, tricycles, motorcycles, without any down payment, without zero interest, without guarantee from the drivers. Ang magagaranti yung mga mayors, governors, or transport group or cooperative. Buong Pilipinas po yun, malaki po yun, ginagawa ko na. Parating na yung factory ko galing sa Korea, worth 500 million. At mag-uumpisa na po kami by December, latest January. Mass production na po kami. Quality dahil Korean technology, pero dito gagawin. Ang body, manipis po na bakal, pero hindi kinakalawang. So, na-check na po lahat yan. Yung prototype ng dalawa, nandito na. Ginagamit na ngayon yung mga transport group. At nagpunta mga transport group sa bahay. Sabi ko, hanapin nyo muna yung pinakamura para hindi nyo ko mabintangan na nagdinegosyo. Dahil tulong ko lang lahat to sa ating mga drivers na walang sasakyan para sa mga mahihirap. So nagharap po sila sa China, Korea, Philippines, pinakamura po, 3 million. Kako, para tunay na tulong gagawin ko, ibibigay ko lang sa inyo 1.2. More than one half ang hinati ko. 1.2. Buong Pilipinas po yun. At may dagdag pa doon yung card na ginagawa na namin. Meron kaming card na ginagawa sa aming bayan na kung anong bayad nila, yun ang card nila. Etong card na ito, international, worldwide, dahil Visa card. Narbacan card. Lahat ng bayan magkakaroon. Ang buong Pilipinas, mamimigay kami libre with bank account, credit card na as a debit card. Okay. So, ito po, gawa-gawa lang namin, pero maandar. So, yun po gagawin ko, manalo at matalo, para matulungan ang ating kababayan o lahat ng ating bansa dahil andar ang ekonomiya natin pag nasa bangkong pera. Ang pera ng mga tao ngayon, karamihan, nasa unan lang, tinatago kung saan tinatago. Pag nawala, away. Pag hawak-hawak, may taya sabong, nawala na. So, makakatulong po ito, ginagawa ko na, gagawin ko, at mas marami akong magagawa, mas madali ko magawa kung ako ihalal na senador. Okay. Maraming salamat, sir. Salamat Two minutes po. is up. Yeah. Tanong po sa media number 1. Melanie. Mean, I'm sorry, Net 25. Miss Mean. Sir, good morning po. Tatakbo kayo under ng what party po? Administration din? Independent, pero ang partido ko, LL. Ano po yun, sir? Lakas loob. Sir, doon sa binabanggit nyo kanina yung mga programa, sino pong transport group yung direkta makikinabang doon sa... Lahat ng transport group, yung Magnificent Seven at mga buses, lahat ng drivers, nagpunta na po lahat sa bahay at magpipirman na kami dahil mag-mass production na po kami. Lahat ng transport group, no exception, the whole country, nakipag-usap na po sila sa akin. Michael Rogas. Gov. Michael Rogas po, from Radyo Pilipinas. Saan po ninyo kukunin yung pong pondo para po sa sinasabi po ninyong programa na pagbibigay ng jeepney modernization at hindi po ba kayo malulugi sa kaning gawin po ninyo ito? Saan ko kukunin? Apo. Ako nang bahala doon, sagot ko yun. Isa lang salita ko, gagawin ko. Hindi po ba kayo malulugi, Gov? Lugi. Malulugi ako ron. Hindi ako bagay malugi, basta para sa masa, para sa ating bansa. Kagaya nung ginawa ko Miss Universe. Lugi, sabi niya, kinuha ko, lugi. Pero maganda sa ating bansa. It was considered as the most
successful Miss Universe ever in the entire world. So binibigay sa akin ng Miss Universe anytime. Gawin ko raw, wala nang down payment, wala nang may discount pa. So yun ang nangyari. The best Miss Universe ever. Walang nakakuha po sa Pilipinas ever. Not even the government. Nagawa ko po yun. Last question po. Meron din po kayong digital bank. Maaari niyo po ba kami bigyan ng konting background nitong digital bank po ninyo, Gov? Yes, yung digital bank, meron kaming bangko sa Amerika. Bihira po maka-approve ng bangko sa Amerika. Meron akong bangko ron, Bigan Bangko International. Meron din akong local bank at meron kaming digital bank. Yun ang tutulong magpandar. Right now, our card is being powered by Union Bank. Katulong yung bangko ng masa na ginagawa ko ngayon. Maybe within a month, andar na yon. Yun ang tutulong dahil dalawang gagamitin ko, Visa card at saka Mastercard. Buong bansa, bibigyan namin ito libre, katulong ang ating mga mayors. Matagal na namin programa ito, itutuloy po namin. Kasama ko po yung mga local officials, local government officials, governors, mayors, city mayors, and cooperative and transport group. So, eto po, itatap lang sa jeep nila, lipat na sa account nila. At nagagamit ito sa buong mundo. Nasubukan ko na US, Las Vegas, Japan, Korea, sa ibang bansa, nagagamit po ito. Tatlo lang nagpapandar ang credit card. Yun yung pay, Visa card, Mastercard. So, ito, Visa card, lumandar. So, ginagawa namin ngayon, Mastercard para sa lahat. Because 77% ang Pilipino walang bank account. Kami po magbibigay sa kanila ng bank account with credit card as a debit card. Okay, Mon Galvez, TV5. Good morning, Mon Gualvez po sa TV5. Sir, just to clarify, kasi sabi nyo nga po kanina, lakas ng loob lang talaga yung pinangahawakan nyo po ngayon. Pero you're saying na ang pinupush nyo po talaga is yung PUV modernization, which is in line sa administration po na plano. Hindi ho ba kayo na-consult or paano ho ba? Hindi pa nagkaroon ng pag-uusap na maisama ho kayo sa line-up po ng administration? At saka bakit po talaga tinuloy nyo po ang pagtakbo pa sa Senado? Ayaw ko po kumandidato noon. Dami nagtatanong dahil sa ginagawa ko ng matagal ito. Bakit hindi kayo tumakbo? Hindi lang ako dahil kontento na ako. Dahil aming probinsya, nag-umpisa ko ang governor, kami ang pinakamahirap. Malit lang ang probinsya namin. Ngayon po, kami ang ikalimang pinakamayaman na probinsya sa buong Pilipinas. Kami po ang pinakagulo ng araw, the most notorious. We are considered as a warlord country. Now we are the most peaceful. So, kontento na po ako, tumutulong na lang sa labas. Kaya ito na ang ginagawa ko ngayon, puro tulong, lalong-lalo na sa ating mga kababayan na